Samantala, Idol, top 1 most wanted naman sa bayan po ng Pozorobio, arestado. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Naaresto ng Pangasinan Police Provincial Office ang top 1 municipal most wanted person ng bayan ng Pozorobio sa isinagawang magkasanib na operasyon ng mga unit ng pulisya noong Hulyo 6, 2026. Kinilala ng pulisya ang suspect bilang isang 18 anyos na babae na nahaharap sa kasong carnapping. Siya ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na may nirekomendang piyansang 300,000. Pinangunahan ng Pozorobio Municipal Police Station ang operasyon sa pagkikipag-ugnayan sa Regional Intelligence Unit 1 ng Police Regional Office 1, Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan PPO at Highway Patrol Group ng Pangasinan PPO. Ayon sa pulisya, pinaalam sa akusado ang dahilan ng kanyang pagkakaaresto at ang kanyang mga karapatang naayon sa konstitusyon. Bago siya dinala sa Pozorobio Municipal Police Station para sa kukulang dokumentasyon at pagsasailalim sa korte na naglabas ng warrant. Tiniyak naman ng Pangasinan Police Provincial Office sa publiko na magpapatuloy ang pinagting nitong kampanya laban sa mga wanted person upang mahuli ang mga nagtatago sa batas at higit pang mapalakas ang seguridad sa lalawigan. Kasama mo mula rito sa IFM News Taguban, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. Police Report. IFM News. IFM News. IFM News.